So hello guys, nandito po tayo ngayon uli sa aking YouTube channel. My name is Lico Ferdileon. Ngayong araw po na to, tutulungan ko po kayo kung paano po magkabit ng RFID na galing po sa LTO. So kung mapapansin po ninyo, dalawa po itong sticker na to. Isang may hologram at saka yung isa po medyo transparent po. Transparent po ito. Dalawang part po yan. So ganito po yun. Ito po dapat nakapatong po dito. So syempre kailangan pantay na pantay para magandang tingnan po kung kapag ikakabit nyo na. So itong may hologram saka ito. So ito ididikit po natin dito. So ito po yun. Una, i-fold muna po. Meron pong line guide po dyan. May guide. So i-fold muna po para madali po siyang ma-fold mamaya. Tapos, kung mapapansin nyo po ito, itong part po ng hologram nito sa likod, may guide din po yan. Fold. So may gamit po yan kung paano po natin ikakabit. So makakatulong po ito. Okay, pero huwag nyo muna po i-fold na ganon. Hayaan nyo lang muna siya. So ganito po. Fold nyo po siya ng ganon. Tapos i-slide nyo po para lumabas ng konti yung sticker. So yan. Mapapansin ninyo, papalapit na tayo doon sa sinasabi ko kaninang guide niya kanina na mafo-fold siya ng konti. So, yan na. Sa gitna na tayo. So, madali na siyang ma-fold ngayon. Mapapansin ninyo, ito, yan. May linya. So, yun. Okay. So, fold na siya. Ngayon, para ipapatong ngayon natin siya. Ayan. So, itatapat mo ngayon doon sa transparent, no? So pagka dinikit nyo po siya ganon, medyo yan, magpapantay na po siya. Yan. Okay, so pantay na siya, madali na siyang idikit. So hagurin lang po ng kaganyan. Yan. So nakadikit na pantay po yan. Walang masyadong effort. Pantay na pantay yan. Tapos tatanggalin nyo po yung sticker sa huli para tanggalin nyo po. Ayan. Tanggalin nyo lang. Pwede nyo namang hawakan ng konti yung pinakadulo. Dulong-dulo lang. Tapos, tanggalin nyo na ng tuluyan. Tapos, unti-unti ipatong nyo na. Pwede nyo namang iano sa top nyo. Nakadikit na po yung ating RFID. So, yan. Pwede na ngayon tayo magdikit ngayon sa windshield. So, tuturuan ko naman po kayo kung paano magkabit sa windshield po ninyo. So, yan po. Dito nyo po ididikit yan. Kailangan kung may windshield, mayroon po kayong tape po dito, ikakat nyo po ito para madikit nyo po yan. So, yan po yung mangyayari. Okay? At dahil meron po akong tint po sa aking windshield, so, kailangan ko pong i-cut yung portion po nito dun sa loob. I-cut ko po yung tint para dun ko po ididikit to. So, dapat saktong-sakto po. So, para ma-i-cut ko po ng saktong-sakto, dinikit ko muna po itong sticker ng parang tape lang muna. Tinapat ko po doon sa portion po nung sa likod ng rear view mirror. So tinapat ko po yan. So yan, nasa labas po ngayon yan nakadikit. Then ikakat ko po yung tint mula doon sa loob. So tingnan nyo po kung paano ko po ganyan. So babakatin po natin yung tint po mismo. Okay. Para sakto-sakto yung ating cut. Nabis, walang kulang. Dahil kasi pagka meron pong, dapat po itong gamit nyo pong cutter, matalim or yung bago, para hindi po magasgasan po yung salamin po ninyo. Ayan, pantay na, cut mo lang siya. Kasi pagka hindi po patalim yung cutter ninyo, magagasgasan po yung salamin ninyo. Ayan. Cut. Okay. Cut. Pantay na pantay. Then dito rin sa portion na to. Kasi ito transparent. So yung itong portion na ito papasok yung araw dyan. Kailangan nila po yung pinakadulo, tapos dire-diretso na po yan. Dahan-dahan, dahan-dahan. So, dapat maiwan po yung item sa ilalim. So yung pinagdikitan po ng tint, nilinisan po natin kasi may mga nakadikit po mga adhesive dyan. So tanggalin lang natin para mamaya yung pagkakadikit po ng RFID is maganda. Ayan. So once okay na. Yeah, so para pumantay po itong sticker na to, so para pantay po yung pagkakalagay natin, hindi po tayo magkamali, pwede po natin pisikan po ito ng dito, sabon. So ito pong sabon na to, madali lang namang matanggal yan, so maliit, konti lang naman yan, pwede naman nating hagurin yan para dumulas lang. So yan po, may sabon na po siyang konti. Then kapag nilagay na po natin ito, so iaano ko na siya. So pag dinikit natin siya, gagalaw-galaw pa siya. Ayan, yan ang ibig kong sabihin. So ayan. So gagalaw-galaw pa siya, pwede mo ba siya igalaw ng konti. Unlike kapag walang sabon, eh gano'n na lang siya. Kung paano mo siyang tinigit, pwede mong hawakan dito para mahagod mo siya unti-unti lang para lumabas yung tubig na dudugan sa portion niya.